Nay camera vlog, hindi na siya masuko na yung vlog. Pero mawagi ng camera vlog. Humanda ka vlog, masisira ang buhay mo agay. Hi! Hello everybody! Suko na siya vlog, suko na siya vlog. Hello vlog, kabahan ka na. Masisira ang buhay mo vlog. Nasuko na siya. Nagyayo na siya vlog, nagyayo na siya. Mana na siya eh. Gwapo mo kayo namang baby vlog, pero gusto ko yun na siya vlog, Huwag ito about any vlog. No vlog, no? Diva! Scooby-Doo up. Yeah, boom, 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 boom. Yeah, boom, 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 boom. Yeah, boom, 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 boom. Vlog! Nakasend siya vlog. Ako siyang giyoto vlog. Manasuko nag siya nang na vlog. O vlog. Awang kilay vlog. Happy na mag-awot yun. Nadadasor na siya vlog. Naaway yung pilok vlog. Naaway yung ice dairy vlog. Nag-watery na skalagot vlog. So, paon na siya mama vlog. Ano na siya vlog. Gubalig ang ginabuhi basta sa puto niya siya vlog. Oy. Basta yung papa vlog. Gubal ginabuhi siya papa. Sa puto ni siya vlog, iya papa nagbantay at sa puton pa diyang papa vlog, mag-abot silang duha. Mga ligunog agtang, mag-abot sila, no? Me, I can't believe the shoulder to the line, but I men undercover just to tie me apart. Ako magiklean iyahang toy vlog, put na ko og hot water vlog, boiling water rather vlog. Okay, para limpyo na iyahang toys vlog. Even ipot yung mount na yun vlog. Sa makita ang Gio vlog, bagto siya pagkaon vlog, but that is ba vlog. Ano na siya vlog. Ano ba ito baby vlog, ito gwapo vlog, ano na siya. Pero katulad yung mga bata yung mga batik na, lagi na vlog na vlog. Ay, kay gwapo lang mga doon, no. Like Gio ba gwapo? Pwede na siya pwede na ang vlog ha. Kaya ano yung ginanawa ng face akong baby laba. Sampalungon ito mo direct sa vlog. No? Sampalungon ito mo direct sa vlog. Kitaan mo inyong kumutong lang sa akong baby vlog na. Pasiluero tadaan vlog. Pero managpa dyan ko vlog. Or di ko vlog. Katilaw dyan ko kuwag storya vlog. No? No? Kasi si ate ganyan vlog no? Katong si ate katong baby pa si ate vlog. Gidan ako sa liluan vlog. Kumod bitaw ng face si ate vlog. Katilo lagi nag 1, 2, 3 akong agaw vlog. Kaya di mo gusto kong muto na nasa akong baby vlog. No? Kilab di ko na siya vlog. Ano dyan kilab ting face akong baby's vlog. Kaya na. Kilab tayo nga na vlog. 1, 2, 3 kong kita mo vlog. Inaano na siya vlog. Bahalag bati panit ang mama vlog. Bahalag pati ni na ang mama vlog. Basta gwapo. Gwapa ko anak vlog. Awan na yung sao. Di ba gwapo? Liwat na ako. Anak siya vlog. Na? Anak mo na siya si ate kilo sa yung papa vlog. Guwapo, no? Si BBG vlog, kinatunga na siya, pero majority kina ko ang vlog ako, Tintin lang ni, muna liwat siyang papa, pero pipitch pa ni, liwat guys ko, no? Si vlog, Sa suko vlog, kaya ba si vlog, nagyoyo ko dito, nagyoyo dito vlog, vlog, tapos ang maligayang araw natin vlog o bihilom ko diri vlog nagtig-ik dito sa vlog our vlog na gwapo ako na vlog mo ano ba siya handsome again vlog again handsome ano na siya vlog no anya kaya baka sa sulban niya vlog or balls kaya yung mga sina vlog, di na iyaha vlog. Ang amon pag sila niya vlog, ito lang pag newborn vlog, ito naghigot vlog ba, maura to siya. Pero kasi karan mo sina vlog, kanang may natas may gagaw vlog. Di ganyan may gagaw vlog, di misip ko sinina, kaya may kapalit. Okay, kung pala siya may agaw vlog, vlog, naglabad mo kasi may pito sinina vlog, kaya ano vlog no, piit kay meron vlog. Basing ginahong vlog, dinate mo din kwarta vlog, no? No, Gcash lang vlog. Gcash ang papa kay Gcash ang mama. No?
Ako na naman baby vlog, o kagwapo una. Happy naman siya masuk ko vlog. Masukuan niya vlog, wala humanda ka inahan. Ana na siya vlog. Ano, charge pala siya vlog. Ana siya, wait a minute. Ang naman matas kong anak pikas o naglagot siya vlog. Wala timbang yung mata, noon sa yung pikas vlog. Vlog! Vlogag! Ano na siya vlog? Gusto ko na siya vlog. Bugta may ako matulog. Iya lang na ang vlog ha. Yung vlog, nagpalit may mosquitero. Kala siya mosquitero. Hindi pa vlog. Wala may green. Katabugan nga color vlog. Wala may pang family size. So, kanila sa yellow. Kanya vlog. Ito yun siya palit vlog. Kanya no. Ang lamok vlog. Kanang wala may nakalabok sa kwarto vlog. Pero naitinagsa may pagkay mo paak naungod among anak pero hingit nang among anak mo na siya vlog ba't yung busketero oo niya una na busketero vlog there's no need for me to or for us to use the blanket vlog kaya ano vlog in it yung world wala na siya utong na pagkay vlog mo ka na pangon among hangin diha vlog ang aircon vlog air laps ni mother kay fresh air mother vlog for salisay vlog mura maging kubit vlog kita man na nga vlog pero may masuk ko vlog smell pa ni gamay pero teror attack nga lang nati was kinabuhi wala unsa ba siya diha nagwas yan tang okay wag love man na siya vlog love kay na nago ang baby na mo vlog yun sa minute, tanawa akong kamot vlog ka naman siya vlog tungod na siya sa swaki iparte na akong hamhab o swaki gahapon no ang swaki vlog na pa na akong pamahapan ito pa ni hapon kahapon ulapon pa na akong panamahaw karong buntay muna siya pero di mo mahitar sa akong anak vlog gwapo kaya na akong anak vlog kabutangan una shush handsome kaya na vlog gawas kung kamot vlog niya di mo ta makapaklin vlog kita paklin vlog nga mahal kita paklin vlog samaran pata niya kita pa bayad man nagkita mo samad kay unya buto bayran yan na siya vlog basic mindset kagwapo gina ko anak vlog tanawa vlog ka di ginakabayran ng naunga vlog kay nga no siya ko din ang anak ang ate ani vlog gwapa kay vlog ami kay now I love my own kay gwapa man jud ako anak gwapang pud kini ako anak tanawa lang hindi mo gwapo yung anak ko paki basta gwapo kang anak ano na siya vlog nya gini vlog suko na siya vlog kay may camera vlog pag onas camera vlog diretso hilom vlog ana man technique man niya vlog feeling man niya no artista siya vlogger no guwapo kina ko anak vlog pero bir lang no vlog kay ba vlog ito tuwa siya vlog alegre kay vlog tuwa siya vlog nya vlog kay itam siya lubot vlog unsa man to vlog anong tihay-tihay vlog sa puto na siya pag-ayo vlog pero iya sa food vlog actually video na gina niya sa 2022 vlog natapi na siya vlog paminaw na to Gio vlog okay siya ana vlog ana dira na ken mura man siya imong gilift pero imong gianaon vlog out dire magpatay tang duha vlog ana na siya na nangkay ko na akong anak di mo pinanggas yung mama kanay ko na nangkay ko ni unang adi mo surang-surang sa anak tingin niyo din na surang-surangon tayo maglalaban no maglalaban kami no pag ikasinurang-surang no tunak